Pagkatapos ang pondo para sa 4Ps, ayuda para sa mga near poor. Ang pinagtatalunan naman ng mga mambabatas. May unang balita si Map Gonzalez at Tina Panganiban Perez. Ayuda para sa tinatawag na near poor ang target ay pamahagi sa pamamagitan ng AKAP o ayuda para sa kaposang kita program ng DSWD sila yung nagbabayad ng buwis pero kadalasan nga lahat ng programa namin sa aming departamento ay e nakatuon sa mas mahihirap pa. Pero sila yung tumutulong sa ating ekonomiya pero sa oras ng kanilang pangangailangan, saan sila kakapit. Pero ayon kay Senadora Amy Marcos, para mapondohan ng AKAP, maraming kinaltasan na dapat sana'y binigyan ng pondo sa national budget. Dati nang pinagdudahan ng mga senador na gagamitin ang AKAP para makakalap ng pirma sa People's Initiative. Bagay na dati nang itinanggi ng DSWD at ilang kongresista. Eh kung saan-saan yata kinuha, nagugulat ako yung 71 billion doon sa public works na puro foreign funded. Ito yung malalaking flagship project na kailangan na kailangan ng bansa. Pati yung mga pensyon, yung mga retirement fund, kasama rin yung 10 billion ng military. Tinanggal din sa budget. Paano naman ito? Pinabulaan na ni House Deputy Speaker David Suarez na mababawasan ang pensyon ng mga retirado government worker at military personnel nanindigan ng isang kongresista dumaan sa tamang proseso ang lahat It is a very grave accusation that should be studied very carefully and investigated Paano po natin masasabi na hindi dumaan sa proseso eh kayo nga po ay nag signify you showed your intention you showed your approval of the same by giving that signature Sabi ni Senate Finance Committee Chair Sonny Angara batid niya ang paglalagay ng kamera ng programang AKAP sa budget Ilalagay lang isa sa parang anti-poverty program. So similar. So nung nakita namin, parang similar siya sa AX. Pero siguro binigyan lang ng pangalan ng ibang pangalan para may branding yung house. Diba? Yung okay. sabay kami yun sa HGAB, yung tinatawag na HGAB. After NEP, submit ng NEP ang DBM, HGAB. Ipinunto naman ni House Committee on Appropriations Vice Chair Raul Angelo Bongalon ang pagpapatanggalan niya ni Senadora Marcos ng 13 bilyong piso mula sa budget ng four-piece kaya napagkaita ng ayuda ang maraming nangangailangan. Si Marcos nga raw dapat ang investigahan lalo't simula pa noong 2021 nagre-realign na siya ng four-piece budget kada taon. Pero sagot dito ng Senadora, Tedma sa Senado naman, nagpatuloy ang pagtalakay sa economic provisions na gusto ng amyendahan sa 1987 Constitution. Pinagtuunan ang pagluluwag sa pagmamayari ng mga dayuhan sa mga paaralan na sa ngayon ay hanggang 40% lang. Ayon sa mga senador, ang pinag-uusapang pagluluwag para lang sa higher education o mga kolehiyo at technical at vocational schools. The intention is to keep basic education in the hands of uh, Filipinos. If we allow foreign uh, foreign citizens to control, uh, own, and administer uh, the institutions that we are looking at that may, uh, may be prejudicial to our Filipino culture, uh, values, moral, and spiritual matters. Baka it, they may be in danger. Sabi ng isang Pilipinong nagtuturo abroad, maraming bansa na sa rehiyon ang nagbukas ng edukasyon sa mga dayuhan. Providing a globally... Uh competitive and world-class education to so all of these uh, 57 million young people uh, is just beyond the financial resources of the government yet. Pero tanong ni Sen. Risa Ontiveros, posible bang bilihin ng mga dayuhan ang mga paaralan sa bansa? That would be my interpretation that basically that, what, that is what ownership would Allow them to do. Pero ibang usapan daw kung state university tulad ng UP at PUP. My opinion cannot sell. no. We are not even allowed to sell to alienate property, uh, property, property natin, uh, real estate, even to another government agency. no. Uh, unless of course it's by act of Congress. Ito ang unang balita. Mav Gonzalez, Tina Panganiban Perez para sa GMA Integrated News. Iga'n mauna ka sa mga balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube sa mga kapuso abroad. Subaybayan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.